Hi everyone, welcome back to my channel. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, nakikita nyo na naman ito at nakita nyo na siguro naman sa title. May unboxing na naman po tayo. This is a box na pinadala ng kapatid ko. Ayan, sa jowa niya. Tapos yung part of it, pinadala naman sa akin. Nung nandito na sa Philippines yung box. Kasi daw yung iba na hindi ata nagkasya sa previous boxes, dito na nila nilagay. And may mga ibibigay din sila dito sa ibang tao. So without any further ado, let's get on to the video. Alright, so, uy. Wait lang ha. Hindi ko kasi alam kung alin ang akin dito at alin ang ibibigay ko sa mga jowa ng mga kapatid ko. This one ay wala siyang nakalagay. Ano kaya ito? Towel? Towel? Uy, ang cute naman. Ayoko tuloy ma-excite kasi hindi ko naman alam kung alin dito ang akin. Ang ganda ng towel ha. Ayoko tuloy. Kung akin man to, badly needed ko kasi ang mga towel. Kasi, weekly ako na naglalaban ng towel ko. And, ang towel ko lagi is 2 towels at a time. 1 for my hair and 1 for my body. So, kung towel lang re-regalo sa akin. Yan, tinatanggap ko po yan. Tapos, ay feeling ko sa ano to, jowa to ni ading ko. Kasi parang nakita ko na to dati. Ang lalaki naman. Feeling ko kay ano to, kay Jessa to. I'm not sure. Feeling ko galing to kay Tawin. Ayan, hoodie na kulay yellow. Ang ganda ng yellow niya. Gusto ko ng ganitong yellow. Yung parang mustard din. Ayan. And, ano to? Eco bag lang. Ay, grabe naman po ito. Ano po? Kanino po kaya itong mga to? Ay, mom! Ito yung sinasabi ng kapatid ko. Ang ganda, besh. Ang ganda-ganda po. Ano? Sana all. Sana all. This is the pouch bag. Kasi guys, yung kapatid ko po is nagbebenta po siya ng mga bags, mga products from Canada, mga Corel, ganun. Tapos pinapadala. Ayan. So, ilang boxes yung pinadala niya kasi ang daming nag-order, lalo na yung Corel. Ayan. So, backpack siya na, coach. Ang ganda. Ang ganda. Pero para siyang leather. Gusto ko pa rin yung coach ko kasi para siyang, wow, pinag-compare. Ito maganda yung size niya. So, sakto lang. Yung coach kasi na ginagamit ko na pinang-travel ko and all that. Ay, hindi pala coach yun. MK pala kasi yun. Para siyang maong na tela na hindi ko maintindihan na may leather. Ito, leather talaga siya. So, this one is for Jessa. Ayan. So, ayan po. Ang ganda. Uy! Naku naman, nakakainis naman kung kailan nag-diet na naman ako. Tsaka sila dumating. This is Kirkland milk chocolate covered raisins. Ayan po siya. 1.5 kilograms. Sa akin kaya to. So, tatanungin ko muna sa mga kapatid ko kung alin dito yung akin. Para, para maganda naman ang hatian. And we got another here, Nutella. Ang sabi sa akin, hindi Nutella. Sabi, peanut butter. Ay, ito siya. Pangalan ko nga, Joyang. Hi! Sa inyo na lahat ng Nutella. Basta yung peanut butter ang akin. Mahilig talaga kasi ako guys sa peanut butter. Kasi, nung bata kami, wala pa namang Nutella noon. Tapos, ang more on pinapadala talaga is mga peanut butter. So, gustong-gusto ko talaga yung peanut butter na palaman. Kapag mayonnaise naman, so-so lang. Kapag nasa sandwich, okay lang sa akin. Pero kapag yung plain talaga is peanut butter. Tapos, alam nyo ba na peanut butter and jam, na-discover ko lang siya mga 2 years ago. Na masarap pala talaga siya. Kaya pala yung mga tao, gustong-gusto yung PB&J. Ayan. Masarap pala siya. Dati kasi peanut butter lang talaga. Pero yung mga jam kasi dito sa atin, yung mga raspberry, blueberry, yung mga Smuckers na brand, ang mahal kasi guys, parang 200 plus yung ganito kaliit. So, 'di ba? Pikit din pag bibili ka ng ganun.
Ayan, so meron na po tayong pang 1 year supply, 2 kilograms. Grabe, mother, ha? 2 kilograms. Tapos, napakadami na naman pong Nutella. Ito yung mga Nutella na tigwa 1 kilo. So, meron po tayong 6 kilograms. Ayan. Nutella na 1 kilogram. Hindi ko alam. Feeling ko pa-order to ni Jessa. And another 1 kilogram. Kasi nagpapa-order sila eh. Ano yan? 2 kilograms each pala. So, meron pong 6 kilograms. So, yun lang po guys yung ating video for today. Napaka-short lang niya. Gusto ko lang ma-share sa inyo naman. Para, if you're interested pala guys to order Nutella, Corel, mga ganyan. Ililink ko na lang po yung pwedeng shop namin, nakikisali na ako, shop ng kapatid ko, na pwede nyo pong i-message para mag-order po kayo ng Corel na sa murang halaga, sa Hydro Flask, Nutella, ganun. Pero hindi po kami pwede dun sa mga nagmamadaling bumili kasi ano po, from Canada po talaga ipapadala po dito, and yung shipping po is umaabot po siya ng almost 2 months or sabihin na natin 2 months. So, dapat talaga yung mga hindi nagmamadali yung mag-order. Kasi po, kung ano lang po yung in-order, yun lang yung pinapadala ng kapatid ko. Parang 3 or 4 boxes ating pinadala nila na nakita ko nung last. So, madami silang, madami silang pinapa-order. Kung gusto nyo rin ng mga shoes, mga ganyan. Kaso kasi mga limited edition, guys. Ayun, yung mga kapatid ko na mga lalaki, ang pipila para sa inyo, if ever, na mga ganyan. Madami silang dami silang mga pwedeng bilhin, guys. Or kung anong gusto nyo ma-order lang sa kanila. Like, for this one, itong Coach po ay, parang, magkano kaya to? 8 or 7,000 po ata yung bili po niya. Uy, legit to ha. Baka kasi sabihin nyo, yung ibang nagbebenta, mura lang kasi, ang tawag nito parang mga 3,000, 5,000, ganun lang kasi yung mga Coach, guys. Sinasabi ko na sa inyo, kapag ang post po ng seller is authentic overrun, something na may pa-authentic, authentic Churvalu, ganon. Ang dalawa lang po kasi yan, it's either original or fake. And yung fake po, madami pong nakalagay po dyan ng mga overrun, authentic overrun, mga class A, class B, yun yung ganun po. So, make your research, ganyan. So, kung sobrang mura lang nabili nyo, mga tipong 2,000, 3,000 lang for the bag ng Coach, medyo magdalawang isip na po kayo, Pero, kung ganun yung afford nyo, I don't have anything to, against you naman. Yun lang, kung gusto nyo lang ng original, kasi kung gusto nyo mag-invest sa mga pwede nyo pang ibenta or anything, yun, para hindi masira yung pangalan nyo, then, go, push nyo yan. I will leave the link in the description box para makapag-shop kayo sa pa-orderan ng kapatid ko. Ayan, guys. So, thank you so much, guys, for watching, and I hope you enjoyed watching this video, and mag-order na kayo. If you haven't followed me on my Instagram and on my Facebook, the name is Drive Me, and I'll talk to you guys on my next one. Bye!